Ayun. Hey guys. Ito tayo. Andito tayo sa sa likod nga pala. At tumangunguha tayo ng ng dahon ng lagundi. O nga pala guys, share ko lang sa inyo tong yung experience ko dito sa sa dito. Syempre nandito tayo sa probinsya. Share ko lang sa inyo itong dahon ng lagundi. Actually guys, kasi malayo tayo sa sa mga bilihan ng gamot tsaka sa ospital para ito lagundi, gamot sa sa mga kasukasuan, lalo na sa arthritis, sa rayuma. Yan. Ito guys, maganda to. Share ko lang sa inyo yung experience ko dito about dito sa lagundi. Kasi may napuntahan kaming manggagamot nagbigay ng about dito sa nirekomenda tong lagundi na maganda nga to na ipanggamot dun sa mga namamagang parte, lalo na sa rayuma at sa arthritis. To yung nirekomendaan niya, ang ginawa dun sa ang ginawa namin dito sa lagundi, pinadikdik niya yung lagundi, tapos nilagyan ng asin yung dahon ng lagundi, nilagyan ng ng asin, tapos dinikdik. Pagka dikdik nun, yun guys, yung pinaka-katas nun o yung natural oil nyo, yun yung ipapahid nyo dun sa namamagang parte. Tapos ang instruction pa is sa gabi nyo ipapahid para bago matulog. So yun guys, very effective to, very effective yung yung nung manggagamot din guys. Try nyo rin guys, wala na mga side effect yung yung mga ganito, lalo na pagdating sa mga herbal. Oo nga pala, nasa 207 subscribers na pala tayo. Thank you nga pala sa mga sa mga nag-subscribe. At sa mga hindi pa nagsasubscribe guys, please like, comment, share, and subscribe, and click mo na rin yung notification bell. So yun lang guys, yun yung may share ko sa inyo about dito sa lagundi. So guys, see you in my next vlog. Bye bye and God bless you.